para kaya isang hindi ka na tayo hindi nalalaman ng sat ang kagapay na kayo isore nga pay ti Diyos kada tayo iigay kung sa lahat may maling nagsilbi ka ito nga isore tubig na may nagsilbi na may kapitong magdawang Diyos. Meron ko ginagsak sakbay maparang sa dyan agyaman tayo magkapsat at ikamura at tatay mo rin nakakapsat kakas na doon mong kapupilas na ijay nada tayo kay datayo iti anak iti Diyos ulo kapsat iti Diyos ulo na iti Diyos Bimin ko na natin surat sa Ditoy surat ni Apostol Matthew Akastoy iparagkurang sa kaputi kasta noon niya nagkikakabsat kay Ulat Diyos na iso iti agsisirgitin kastoy iparagkurang ito Yose di 46 na isinigilta. Akas na laro iti mula sa Quran. Amoy magsat, amo tayo na Isos, katandaan magkariti kapagsa. Kaya pag ito yung kadaan kapsat na nagsat, kitisurat gilgilo na. Kas ko na surat, iti baik kasi. Adi, skwenta sa bis, ako na. Kaya iso iti, madama pa ilay, nagsasawa iti, atao sa jay, ni nana, kaya nagiti kakabsat na, dada sa katakder, itirwar, at ay gayat na, ti panagisaan ken ko na. Kaya iti maysa kinunana kinukuana atoy. Kaya iti maysa kinunana kinukuana atoy. Na dahinam kaya nagiti kakabsat mo, daday jerwar, tarigagayan na makisao kinka. Kasturat isumbat niya po sa ngayon isaw sinumbat hindi nagsaukin ko na kahit kinanana asinunuti inak siya sinunuti kakabsat ko yun pwede kahit inutulungan rin iti adalan na kahit kinanana at tuloy inak kahit nagiti kakabsat ko hindi rin ito inutulungan yan kaya sa tayo ito na sana rin diyan ijewar na kartarigayan na makita pero kung ito timodi kaya siya sinuman na mga ramit ito iti pangayatan ni Ama nga sa dinami iso na ito iti kakabsat ko alam laki ken babae ken ina. Meron ko sa datayo. Sa ito kita ito yung gabana ko sa napintas daw na sa kadatayo sa. Akas ko na rin iti kaskanan na ito sa iti surat ito Pablo ito Hebreo ako na ito Hebrews. Pagkasto niyo berarti 11-12 seperti mabasa. Tayo mapagsanto kan dagiti mapagsanto pagtao da amin ti maysa gapo saan ang bae nga managan kabsa kadakuan. Diyos ako na ipakamto tinagan mo kadagiti kakabsat ko iti tinga iglesia kantakto
iti dayong nagyagsa iti binulog tayo kasaw kaypay tayo ora tayo tapos dyan dahito iti inikasaba ni Apostol Pablo. Ano nga sa kapapaan ko ni dyan tinapay tayo. Masama ka nga dito marami. Wait, Berat kayo. Paulo na ito, ni Pablo, ng Jeroma, kay nagnaed, iti dua, itawin, balon, iti balay na nagnaed. Dahil tayo dyan na sa dyan, kapsat, balay na sa dyan, pangangawat na rin piso umay dumalaw pinpahan. Ayon, iti surat, kastoy, iti lumasa. Kami yung waron, na ito'y pagpakaisalapanan, ti Diyos, na ikapan kadagtinte. Kaya isuda, dinting ganito. Kaya hindi, nasa una na ito'y tinmanaw, kadagtudyo, nagsisinlukyat na. Kaya ni Pablo, nagtayang bayan iti dua atawin, iti inabangan na balay, iso narawatan na kariti, iso amin simbarang karatin para. Nga, ikas kasabana, pagarian, iti Diyos, kaya insurusura, iti barang, abitapan, kaya ako, Iso Kristo, sa siture, ngawan, iti, awan kayo, iti, lapid natin, mga. Nagmay kapsa, iti, so, naramid na Apostol Pablo, narabang ikibalay, magsat, ay ijay na oray na isimbarang parang Pablo. Pero nagagsak no iba siya tayo magkaroon magsat dito, iso ayan, nagiti spirito, so ayan, nagiti apostol, pamumay ka tayo, dito Lord, umayan tayo magsat, umay magsisigi, ganito naman. Napitas tayo dito, tayo so, nararamid na magsat, bayan ka rin magsat, iso, karta naman dito, wala magsat, kaya kurang lang magsat, kasmay sa pamalik ni Kuhan sa dito, iso, karta sa dyan, dito, iso, Inna panangawat karapada, kakaskoy, iso, sinamag naitid karapada. Ito yung naglang kagsat, surat ni Apostol Matthew. Bain Petros. Iba di tres, otso, ingala iti 12. Agas timarot kagsat iwalas. Ngayon, sana kayo managan itirari. May salaing imalusuro. Kaya, nakay amin, kakabsat kayo. Kaya, tawan iti, nagaling nyo iti amayo. Amayo, iti rabaw, iti luga. May sa iti amayo.
iso nga agda sa dilay. Kaya di kayo managan iti may daldalan, kamay may sa iti may daldalan nyo. Nga iso ni Kristo. Nga ti kadakilala ka kayo, isang ti ang serdi ka kayo. Modi, kahit siya sinuman nga agpasindayo to may panggunto, kahit siya sinuman nga agpakumbaba maitan ito. At sa imaysa, nagkasanagabat ko kay iso, kasi parang nagsasarungan na kini Apostol Pablo Sadjay, balay ka nagabangan na, nagituloy, kinatakamat ko, surat na basta na ituloy titik ko para kayo. Ngayon po pangalan ko dyan, dalang tibiyag, basin, pinagpalakaawat. Ito ay Dos Corinto. Dos Corinto 3. Ito ibalakad na ati paragbabawi. Alam mo, sa pintasaya ay balakad na ati paragbabawi. Kung tayo mga nagkausan, kung kasama ito malakad na